Pe. Welcome back to our YouTube channel. Hi. Init. Para na akong kukunin, nakaputi pa ako. Welcome back to our YouTube channel. Shing. So, nandito kami ngayon sa bukid. Ilog. Nya ko na napay. Sana garong noon. Aneh. Matanggal. Pakil kaluban. Sarap yarn. Balik ako. Nakikita niyo ba kung nasaan ang kambing? O, gope! Kamatam! Aji niyo, taluda!
Lord. Ayan. Yung kambing. Ba't kayo nandito? Tagad tayo kayo gamit ka Jai. Wait. Bandog ako. They are finally nasa kabilang bakod. Mission accomplished. Yep, that's all for today's video. Yeah. Thank you for watching. See you on the next one. Bye.